Good morning guys! Ituturo ko ngayon sa inyo kung paano ko pinil upan yung ROM ko. So start na tayo. So dito na part na to is i-skip lang natin to siya, okay? Dito tayo mag-start sa number 1. Yung information ng husband, yung information ng wife. So start muna tayo sa husband para hindi siya magulo. So last name Smith, first name is Mark, middle name is James, date of birth, so 28 June 1980, place of birth, Denver, Colorado, USA, civil status, divorce, pero kung kinasal kayo ng husband mo na, kung single siya, may mga option dito guys, click nyo lang yung parang arrow ba yan? Then yan. Okay, then citizenship is USA citizen, then number 8 is NA, lagyan lang natin ng NA, then religion, Roman Catholic. So punta tayo ngayon kang wife, so last name Santos, first name is Clara, middle name is Bartolome, then date of birth is 20 October 1985, place of birth Manila, Philippines. Civil number 6 is civil status single, number 7 Filipino, number 8 is NA, yes, NA lang yung ilagay natin dito, okay? Then religion is Roman Catholic. So tapos, so ito na tayo ngayon guys sa number 10, date of marriage 10 January 2019 kung kailan kayo kinasal, then place of marriage, so saan kayo ikinasal, Denver, Colorado, USA, then number 12 if name of witness, so kung may witness kayo pwede nyo ilagay dito, since nung kinasal kami is wala kaming witness, so iniilang yung nilagay ko. Then number 14 yung nagkasal sa inyo, so Ann Jones. Then number 15 is title, the judge. Okay, so next na tayo dito sa detail sa number 16. Okay, information to sa ng mga magulang ni husband at ni wife. So father's full name Antonio J. Smith. Then number 17, citizenship is US citizen. 18, mother's maiden name Elizabeth Jane Cortez, citizenship US citizen. So ganito din sa kang wife, so Isagani Puyo Santos, then citizen Filipino, mother's maiden name Maria Lee Bartolome, then citizenship is Filipino. So yan, ganyan lang kabilis guys. So tapos na tayo, di ba? So dito na part, so yun na nga guys, tapos na tayo dito sa number 19. So punta tayo dito ngayon sa number 20. Dito is kailangan natin to ipanotarize, di ba? So pupunta tayo ngayon sa bangko or saan man nyo gusto kung saan nyo ipanotarize, pero mas better sa bangko kasi libre lang. Magdadala lang kayo ng valid ID nyo, then yun, valid ID lang siya, then ready na to send sa kung saan man kayo magsisend o magre-report ng ROM. Okay, so see you sa next vlog guys.